Magandang umaga sa inyo mga sir. Ako nga pala si Chief Joel. Nandito tayo ulit ngayon sa AutoKit Service Care. Ngayong MACQ na, magbibigay lang ako ng konting tips dahil sigurado tayo ngayong MACQ hindi masyadong makakabiyahe yung mga sasakyan natin. Magbibigay lang ako ng tips and solution para ma-maintain pa rin natin na kondisyon ng ating mga sasakyan. So panoorin natin tong video na to. Samahan nyo ako. Yan mga sir, first natin ngayon, itong battery. Gawin natin, kapag hindi naman natin siya gagamitin within 15 days or less doon, pwede natin tanggalin tong cable wires ng negative para maiwasan natin yung discharging ng battery. So tara, panoorin natin kung paano siya tatanggalin. So yan mga sir, ito po yung negative ground cable natin. Ito po yung tinatanggal para ma-disconnect natin yung power ng battery para maiwasan natin yung discharging ng battery pagka hindi naman natin siya ginagamit. Next naman po natin yung fuel system. Yan mga sir, next naman natin tong fuel system, itong fuel filter natin. Pagka hindi kasi natin nagagamit yung sasakyan natin, yung diesel na ito nagkakaroon ng contamination. So ang gagawin natin, i-bleed lang natin siya dito, then i-pump natin siya uli para mapuno natin uli yung fuel. Sa pag-bleed naman na ito mga sir, dun sa past video ko, meron na akong tinuro kung paano mag-bleed ng fuel filter. So pwede nyo panoorin yun para ma-check nyo kung paano po mag-bleed. Next naman tayo dun sa handbrake. Yan mga sir, next naman natin tong handbrake. So ito, pagka hindi natin palaging nagagamit kasi at lagi lang siya naka-handbrake, so stress masyado yung cable. So ang kailangan natin gawin mga sir, release lang natin yung handbrake, then maglagay tayo ng kalso, front and rear sa gulong para maiwasan natin yung magkasira nitong cable na to. Tara, samahan nyo ako, kalsuhan natin yung tire. Yan mga sir, next naman po natin yung clutch pedal tsaka yung brake pedal. Ang gagawin lang po natin mga sir, pwede natin siyang i-press 2 times, and yung brake pedal ganun din 2 times. Para maiwasan po natin yung build up ng corrosion dun sa brake cylinder. Kasi pag hindi po natin nagagamit yun, yung mga piston nun magi-stack up po. So ang kailangan natin gawin, press lang natin 2 beses para mag-move yung piston. Yan mga sir, ito na po yung pinaka-importante sa lahat. Yung power window po natin, itong bintana, dapat po lagi po natin itong isara. Kasi ito po yung pinaka-critical na bahagi ng unit natin, yung cabin. Kasi pag ito po napasok ng tubig, magkakaroon po ng short circuit yung panel gauge natin, yung mga power window, magmamalfunction. Tips ko lang, dapat po lagi natin siyang isara. I-sealed po natin siyang maigi para sigurado tayong hindi po siya mapasukan ng tubig. Yan mga sir, naturo ko na po sa inyo yung mga simpleng tips para sa unit natin na ma-maintain pa rin natin siya na kondisyon ng ating sasakyan. So kung meron naman kayong problema sa mga unit nyo sir, bukas pa rin naman po kami dito sa AutoKit Service Care. Yan, kung meron kayong problema, pwede po kayong tumawag sa amin, handa po kaming tumulong sa inyo. Kung meron po kayong comment, question, pwede po kayong mag-comments dyan sa baba. So yan, maraming salamat po sa inyo. See you in next video. Thank you.